May multo. Naa pud mi diri sa Hungpo. Nindot kayo ang view. Tanawa ninyo mga kapobre. Kinanindutan. Awa. Toy dakang barko oh. Ito apoy buwak, tanawa ninyo buwak. So kaning biwat ng kan kay lami ikantag every day I love you. Ingan si Jocelyn guys, nga kana ko nung atbang diha Japan ako no na. Sa ato pa doon dito sa Japan. Kaya di wa ko no ni Jay pagi makita jud ko ng Japan. Silingan namin Japan diari. Aw kani kung part sa Korea nga na may part sa Korea nga na bilong sa Japan. Sa kuan kana dayong part sa nang island. Jeju Island. Part sa Jeju Island na ay nabilong na sa Korea. Gilugan na nila. Kibara no kuda. Mawa magkudat ang stress aning daring dapitan. Walay ko ang daring dapitan. Walay polluted. Ito ay barko to ah. Barko ba rin natin? Cargos na cargos. Siya sa barko kay cargos. Indutan na mga cherry blossom. Cherry blossom nanguwak na.